Hi guys, so ito na nga po pala yung pang-ubo ng baby ko, Robo Kids Carbo System. Ayan. Ayan, basahin nyo lang yan dyan. Ayan, kung ano yung mga kagamitan nito. Sa ubo niya po to. Ayan, may mga need lang kayong babasahin dyan. 60 ml pala to. Ayan, okay. So ito, tingnan natin. Ayan, inuubos siya. Papainumin ko na siya nito. Okay. O, sige. Iinom na tayo, be.